our channel! Welcome to our channel! Kumusta po kayong lahat? Today is August 13, man? August 13, 2020 and grabe po ang nervous ko ngayong araw na to. Sobrang nervous ko kasi ang nangyari ay first ever kong nag-try ng first trial ng Lazada Last Live, which is sobrang kabado ako na mag-perform doon sa live. Kaso no choice ako, required po yun ng Lazada na kailangan kong gawin, kaya no choice. Ginawa ko na lang po kahit nanginginig na ako sa nervyos. But finally, kakatapos ko lang ngayon at yeah, success. So ngayon, mag-aantay na lang ako ng tawag ng Lazada para malaman ko kung approve ba yung last live na ginawa ko or mali. Kasi kailangan daw energetic ka na mag-perform. Yung first na ginawa ko, ano lang naman, nag-introduce lang naman ako ng sarili ko, nag-intro, ng magandang intro, nag-introduce ng self ko, saan ako nakatira, tapos nag-introduce kung ano yung shop ko, pig-promote ko, sinabi ko na, ayun, mag-subscribe kayo, i-follow nyo, mag-heart kayo, di ba? Kasi yun daw ang way para mag-gain ako ng followers at ng mga buyers. Kaya, no choice, kailangan kong gawin yung Lazada Last Live. So, congratulations to me na 1 week na akong laging tinatawagan ng Lazada manager. Pero ngayon pa lang ako nagkaroon ng lakas ng loob after tumawag niya kahapon 2 times, morning and afternoon. So ngayon, ayun, nilakasan ko ng loob ko at nag-Lazada Last Live Trial na ako. So yung Lazada Last Live Trials, sila pa lang yung makakanood noon. Hindi pa yung mismong buong Lazada members. So yeah. Minimum at least 1 minute. So, yung ginawa ko, hindi ko alam kung ilang minute ba yun. Sobrang kabado ko. Pero I think inabot naman ako ng 1 minute. So, yeah, yung mga first time na naglalasada out there, sigurado, relate ka din sa pakiramdam ko na, syempre, first time maglasada, wala pang alam, marami pang dapat alamin, and nakakahiya talaga. Kaya yun. Importante, nagawa ko na. So, yeah, I'm so happy about it. So, sa mga nagpaplano dyan na gustong maglasada, go for it. Don't be shy, don't be afraid. Kasi ang importante, you must try first before you say you cannot do it. Okay? So, yeah, kung God bless for my shop, and may God bless to all of you always. So, please don't forget to subscribe on my YouTube channel, and if you are interested to follow my MC Shop Lazada. And mag-order po kayo. Baka may magustuhan po kayo. Para naman magkaroon ako ng followers tsaka ng buyer, di ba? Yeah. So ayan everyone, nagutom ako kaya naisipan ko muna na gumawa ng cucumber salad. Laki na. Ang laki, di ba? Okay na to, dinner ko, salad, lalagyan ko ng kalamansi, and konting sili, and konting asin, and then perfect! O, di ba? Diet din pag may time. Naparami yung kain ko last few days. Kumain ako ng noodles, white bread, napadami yung kain ko, kaya nag-guilty ako. Kaya sabi ko, ngayon, dahil tapos na yung Lazada ko na nakaka-stress sa akin na pag-live lang. So, naisipan ko na mag-pipino salad. Kumakain ka rin ba ng cucumber pipino? So, gagawin ko muna and yeah. Kain po ng pipino. Pasensya na po, maingay kasi nanonood ng balita. Sim, nilagyan ko po kasi na apple cider and sili and contain sugar. So,
nakakain na rin po ako na medyo malutong kasi more than 2 weeks na po yung brace ko, kaya okay na. So, gap na siya. Gabi, mag-cucumber muna. Harap! So everyone, kain muna ako. Usap sila. Ito lang po yung update ko about doon sa Lazada ko. And yun, MC Shop. So, follow on Lazada at meron din ako ang MC Shop Facebook. So, yan. So, before I end this vlog, I would like to shout out. Ay, electric fan! Batayin ko muna. Lakas ng electric fan kasi baka hindi marinig. So, ito yung mga shout out ko, yung mga nag-attend ng live stream ko kahapon and ngayong araw na to. October 13, 2020. So, shout out to Pinayish Mom and Scotland. Shout out. Shout out to Asilana Yugnera. Shout out Sisi. Shout out to Chad May Pretty Sisi. Stay strong. LDR wins. Shout out to Angry Boda. Shout out to Jemmy's Home Sisi. Shout out to Granny Chari Prudente. Shout out to Isa Guns. Shout out to Artimengo's Vlog. Shout out to Diana's Vlog. Shout out to Lani Parish. Shout out to Bebs Patterson. Shout out to Mom's Passion. Shout out to Gracia's Vlog. Shout out to Edward Timbol. So, ito po yung mga nag-attend sa akin kagabi and yung ngayong umaga. But, I would like to add shout out to Len in Sweden, the Night Lovebirds, the Calhoun family, Cressy Me. Shout out to Bebs Patterson. Shout out to Enna Dave, Angel B. Shout out to ATV Channel. Shout out. Ayan, nag-iisip na naman ako. Shout out to... Ano ba yan? Nakalimutan ko na naman kayo. O, sige na nga. Shout out sa inyong lahat. Shout out to all my subscribers. Thank you everyone for supporting my channel and for being there always to watch my vlog kahit naman nakakaboring yung vlog ko, diba? So, yeah. Malapit na pong matapos yung yung WH ko. Kulang pa po ako ng mga 1.7. So, please support me po ako. So, yeah. For now, bye-bye and see you on my next vlog. Always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. So, bye-bye everyone and see you on my next vlog.